Ako hindi ko gusto video. Hindi ka mama-video boy. Ako nga may injection. Ay. Hindi pinagusto ka lang kagina mo pag ginahanong injection ko. Masakit panigwin mo. Ginawa ito galit ka. Ano ginaano mo man niya ako. Boy, gani. Ginabutahan mo ka kaulo mo. Gina pa. Diba? Es pa kami ni Kaiso ngayon. Dito magkano. Hindi sa mag... Uy, ako sambot. Video ko no. Hindi kay mo ni gusto maaga. Oh, dito. Sige, abusive yun. Oh, ano to? Ano yun? Oh, ano yun? Ay, nako. Photocopy mo lang kami nga duwa, pero ari sa samulik. Ay, nako, Gwen. Nadakop ka, Gid. Live. Kamusta? Yapon? Grade 10 eh. Mag-grade 10. Wala ka na sa Facebook. Wala nga. Din ano mo yung Facebook yung black, ayaw ginanano. Amo, ya. Anong amo? Ilang black? Wala, ayaw ka nagalaga. Wala ko nga duha ya.